mask is, pwede rin siya sa face or what's up guys? Welcome to my channel. Ngayon na magiging topic natin is ang baking soda. So guys, ano nga ba ang baking soda? Ang baking soda guys, ito yung sodium bicarbonate na which is siya yung alkaline substance na kumukontra sa mga acidic na chemical. Na which is maganda talaga ang baking soda, kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Isama nyo na siya sa beauty routines nyo. Maraming use ang baking soda, like hindi lang siya pwedeng maging toothpaste. Pwede siya maging mouthwash, facial wash. Pwede rin natin siya ilagay sa mga kagat ng mga insekto guys. And yung pwede rin siya sa buhok, pampakintab din siya ng hair. Isama nyo siya sa shampoo and mga 1 teaspoon lang para hindi naman maging brittle yung buhok nyo guys. Kasi usually hindi rin siya maganda pag araw-araw. Siguro once a week or twice a week lang. Like pwede sa toothpaste din, mga twice a week or thrice a week lang guys. Kasi nakaka-brittle siya ng ngipin. Masama din pag sobra. Lahat naman ng sobra is masama. Hugot? So guys, ang papakita ko sa inyo ngayon is yung kung paano ko ina-apply si baking soda sa aking mukha. So guys, ano pang hinihintay nyo? Tara, let's watch! So, yung baking soda ko kasi, nililipat ko siya sa bottle. Ayan. So, sa halagang, maliit lang yon, yung sa halagang 44 pesos. Ito na, may baking soda ka na. Ganyan na siya karami. So, sobrang tipid nyo siyang gamitin. So guys, ito yung preparation ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. So, kailangan lang natin is yung baking soda. Then, ito meron ako ditong warm water. Ito, warm water. Warm water. And, ito, teaspoon. So, kailangan lang natin isa-add natin siya sa warm water. Ito, 1 teaspoon lang. Ganyan lang karami. Bawasan pa natin. Medyo marami siya. Oops. Ito na. Okay na siya. And add natin siya sa warm water. Yeah. Pero guys, sa baking soda, mas maganda na yung color orange na papakita ko sa inyo. Yan. Yan. Color orange yung bilhin nyo na baking soda para yun yung mas maganda, yun yung subukan na baking soda. So, ito. Ito na siya guys. So, medyo mainit-init pa siya. Mas maganda kasi halong paluin lang siya. Then, isusok nyo yung face nyo dito. So, ito guys, nakatapos ko lang maghilamos. So, dapat malinis na yung face ko tapos na kayong maghilamos na mukha na bago kayo mag-soak dito. Kasi ibababad mo yung face dito. Ayan, mahaluin nyo lang. Mas maganda siya guys na mas mainit, mas maganda, mas effective. So, isusok natin dito yung face natin. Kung gaano nyo siya katagal kayanin, isoak nyo yung face nyo. Kung hanggang saan na kaya nyo. Tapos soak nyo lang siya. Ibaba nyo lang for 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, kung hanggang saan talaga tatagal. Pero ako, ginaganon ko na lang guys. Pag hindi ko na kaya, inaalis ko yung face ko, then balik ulit. Yan, hanggang sa ma-absorb ni face yung baking soda. So, ang ginagawa ng baking soda dito sa warm water is ino-open nyo yung pores guys. Tinatanggal nyo yung mga dead skins natin sa face. So guys, ito na gagawin ko na. Wait lang. Watch guys. Medyo hinihingal na ako. Wait lang guys.
Yun lang kaya ko, guys. So, mas maganda guys, mas matagal din siyang ibabad yung face niya para mas maganda. At makita nyo agad yung pagbabago sa face niyo. Itong baking soda guys is ano siya, natural exfoliator and anti-inflammatory. So, diba? Meron na kayong natural exfoliator. Usually yung mga exfoliator ngayon, yung mga nakikita doon ng mga namamalat, hindi rin siya safe sa balat, lalo na pag madalas kayong nag-a-apply ng mga exfoliator guys. Masama rin siya sa face kasi nakakapagpanipis siya ng balat. So itong baking soda na ginamit ko, natural exfoliator din siya, kaya ito na lang ang gamitin nyo guys. Super safe and murang-mura, sobrang affordable pa. Isama nyo na siya sa beauty routines nyo guys. So ito nakita nyo na, ayun siya guys, diba? Sobrang glassy skin na siya. Nakakapagpa-beauty baby face din siya guys. Yung mga uso ngayon na glassy skin, kayang-kaya ni baking soda yan. Basta tiyaga lang. Tiyaga lang guys. Tingis ganda. Ganun. So ayun guys, tapos na natin i-apply yung baking soda with warm water. After naman nun, ang panghihilamos na natin is cold water para ma-close naman yung pores natin sa ating face. Kasi kanina naka-open yung pores natin with warm water. Ino-open nyo kasi yung pores. So, mas maganda talaga i-close. Ang pang-close natin is yung cold water. So, yun guys yung gagawin nyo. Ako kasi, mga 5 minutes or pinapatagal ko ng mga 1 hour or more than an hour pa bago ako maghilamos. Kung kaya nyo, nagkakaroon din ako ng pimples. So ngayon, ayan, meron akong pimples. Ayan. So ang ginagawa ko, pag meron akong pimples, ang aking rescue is si baking soda. So every night, nilalagyan ko siya ng baking soda. Then, ito siya, ganyan lang siya kakonte. Then, lagyan natin siya ng water. Islok nyo lang ng konti. Medyo basain lang ng konti. Para maging paste siya. At mai-apply mo siya sa baking soda. Ayan siya guys. Ganyan ang pag-apply. Apply nyo lang siya ng konti. Then, magdamag nyo siyang ibababad. So, pag-gising nyo ng umaga, sobrang dry na siya. Laki ng difference. Sa mga namumulang pimples, ito lang lagay nyo guys. Gagaling yan agad. Ito talaga yung nagre-rescue sa mga pimples ko, si baking soda. Guys, sana marami kayo natutunan ngayong araw na to sa aking vlog. So, don't forget to like and subscribe to my channel and see you tomorrow.